Tingnan nyo mga kachika kung anong laman ng loob ng kahoy dito. May hole siya na malaki. Ayan, nakita nyo ba yan? Ayan, ang laki ng ano ng ahas. Oh. Ayan, malaki siya. Ayan. Ayan, may ahas dyan sa loob. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung kahoy. Ayan yung kahoy, oh. Ang laki niya. Hanggang dyan yan. Ayan ang bahay. Dyan, hanggang dyan yung kahoy na malaki. Ito yung puno ng kahoy. Ayan. Ayan, tapos dyan siya pumasok. Ayan, ayan pa yung balat niya. Oh. Ayan.